Hi everyone! Welcome back to my channel! So for today's video, ang ipapakita ko sa inyo ay tungkol sa paggawa ng bangka. Kasi isa ito sa mga most requested nyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, syempre huwag mo kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe. Ito po si Kuya Noni, siya po yung gumagawa ng bangka. Bali, ito daw po yung unang parte na ginagawa sa bangka, yung kasko. Hinuhulma po ng maayos yung gilid para daw po sumakto yung plywood na ilalagay. Ayos naman ni Kuya yung kabila na paglalagyan ng isang plywood. Ano po kayo katagal gumagawa ng bangka? Siguro may mga pala, 6 na taon. Saan po kayo natuto? Ay wala, pinagpraktisan ko lang ngayon. Lagi lang kayo nanonood? Oo. So yan Kuya, ginagawa mo epoxy para sa Plywood. pampadikit. Lalagyan na po ni Kuya ng epoxy para maidikit na niya yung plywood.
po ni Kuya yung paglalagyan ng legason sa gilid.
tanong pa kayo, reaction, or gusto nyong mag-suggest ng content, please comment down below. So yun lang guys, salamat sa panonood. Bye! See you on my next vlog!